Ito, buti na lang nagawa yung kwan ko, yung boiler. Bibilihan ko ngayon to ng kwan ito, yung cylinder jacket. Bilihan ko kasi wala na, wakwak na, sira-sira na. Yung project nila kayo ngayon Sabado. Buti na lang napalitan yung ano nito, yung thermostat niya. Gumagana na siya. So palitan ko ang cylinder jacket. Old kwan na to, boiler, pero matibay pa eh. Pagkisa, nagmahal din ng boiler dito, no? Mahigit for 3,000. Boiler, depende pa yun sa patakbuhin na. Kaya palitan lang ng jacket. Pagtingin kami ngayon. Ayan siya, nagpupunta. In 1/10 of a mile, turn right onto New George Street and then enter the roundabout and take the first exit. First time ko kasi pupunta ro, kaya nag-map kami, pero malapit lang sa bahay to. First time lang na ano, punta ro. Today is Saturday, mga darling. Turn right now and then enter the roundabout and take the first exit. Thank you, mabigat. Kasi kita mo may mura ka. Hindi mura yun. That's like flower. Cross house, homes for students. Take the first exit now. Wala pa masyadong sasakyan ngayon sa kalsada kasi Sabado nga. May mamaya traffic na yan. Alam mo mga magsigising ang mga puti ganyan late, lalo pag ganyan. In a quarter of a mile, enter the roundabout and take the second exit onto Exeter Street. Kasi naglalabasan yung mga matanda rito after 9:30 pa kasi yung doon libre yung bus pass nila. Mga tepots eh, mahilig sa libre din yan eh. Libre yun, mga bus pass. Wala silang babayarin starting. Hindi, weekend pala ngayon, libre sila kahit anong oras. Libre kami kahit anong oras pa. Basta Monday to Friday lang. Lahat ng 66 years old free ng 9:30 hanggang panayan, hanggang kinabukasan na ulit ng 9:30 yan. Pero pag weekend free, walang oras-oras. Take the second exit now. Saan ba yun? Turn left now and then your destination is ahead on the left. Queen Anne's cut down Prince Road. Pwede siguro dyan. Yun pala, may parkingan eh. Pwede naman siguro umikot. Screwfix. You have arrived at your destination on the left. Screwfix Ayan nga, visitor, yan park. nga pala. Bakit sarado pa? Ayan bukas. Dito. Screwfix parking space reserved for customer Customers only. Thank you very much. Doon ako sandali. Dito pa madami lang. Oo nga eh. Ang dami-daming ito yung tindahan. Dito kami bibili. Ayan, Screwfix. 7 days a week. Ayan, Screwfix. Open 7 days. Tingin lang ako. Kahit pala mga sasakyan. Nandito na pala lahat. Kasi ganito ang unang tinatanong eh. Akala ganito ang ilalagay. Ayan o, yung pang ano o. Ito kaya pwede natin dito pala lahat ang kuhan. Gawaan. Pwede kaya video. Ito. Same time pounds. Nandito
ako sandali. Ayan. Save 100 pounds to. Click and collect. Usapan. Yan ang mga dapat Hindi mga naman siya magpapag. Hindi, ito na. Save. Yan, 249 yan. There we go. So your order number is 366. Keep hold of that one just in case there's anything wrong with the jacket itself. All right. Thank you. Yeah, thank you. Ano itong solvent cement kaya pa? Baka yan pwede. 7. Tignan mo kung clear siya, pwede ron. Kung clear, High flammable. kung black. That's all right. There's priorities after all. Oh, yes. Just have mine. I'm all right. I'm all set. Cylinder jacket cuts heat loss by up to 80 mm Tago daw thickness. to just in case. O, tago mo na kaya sa'yo pa. Kaya na makukuberan niyang ganyan. May strap pala. Okay. Alis na kami. Hindi Tago mo madali. itong receipt. Ayan, alis na kami. Yan na siya. Hindi tubig. Aywan ko nga no, Papasok ako? bakit nga ka? Pakipindot mo nga yan. Ikaw din ang mura ng mura yan. Sige, pindot. Yung open. Ayan. Punta kami ng BNC. Tingin kami nung anuhan ng halaman. Mga makapapagsak. Dito nung unang-una kaming mapadpad ng Plymouth, panay ang punta namin dito sa isdaan. Wala pa kami sasakyan noon. Lakad lang kami. Tingnan natin kung open pa. Kung hindi, dito makakabili ka rin dito ng crab meat, yung mga kahit na anong mga seafoods. Tingnan natin kasi ang tagal na namin din nagpunta rito eh. Ayan o. Welcome to Plymouth Fisheries. Ayan o. Ayan yun o. Bakit ka Welcome to- pupunta? Hindi, ito pinapakita ko lang sa picture. Ayan o. 30 minutes free customer parking. Dito yung mga fisherman. Oh, ayan. Fisherman. Ano? Pigeon man? Fisherman. May kasama akong bulol kasi. Kala ko pigeon man, sabi mo. Saan ba yun? RG. Ayan, dito si Rex eh. Open pa si Rex. Ay, good. Ayun, may isda. Park lang ako sandali dito. Dito na kaya ako. Diyan. Ewan ko sa'yo, ando dun yung malapit na parkingan. Ang hilig mo sa malayo mag-park. Lahat na nagpaparkikan ko, sinusundan ako eh. Dito ang isdaan na yan. Rex down. Hello, good morning. Okay. Yeah. Kunan ko daw siya. Let's go, let's go, let's go. Si Mr. Kuago. Okay. Very cute. Saglit lang ako rito. Bili lang kami nung anong halaman.
Shop day or night at Garden Center. Montserrat to, no? Ayan, oh, kita mo yung mga halaman nila rito. Devil's Ivy. Cool room. Ayan, oh, ganyan. Ganyan, ipatatayo ko ng ganyan yun sa akin. Ang ganda. Patatayo ko ng ganyan yun sa akin. Ito gusto ko ito. Ang ganda. Ito ang gusto ko. Ayan ang gusto ko. Ayan. Bonsai. Japanese elm pala to. Ganito yung kay Merwin na Japanese elm. Oo. Magkano yan? 16? Ang mahal pala. Kanya. Ayan mga lupa, oh. Pating mix sira. Mahal din pala yung binibiling ganyan na ano. Tignan mo nga ma kung may bay leaf. Fiddle leaf, oh. Ganito, hindi malusog yung ganito natin. Fiddle leaf. Tingnan mo ang taba ng puno niya. Yun nandun sa bahay, ang payat eh. Tignan mo kung may bay leaf sila ma. Parang plastic ito pa. Tingnan mo ito. Pag naano Parang ko plastic. pag naano ko si Merwin, ang hilig dun sa halaman yung mga ganyan. Mga ganito ni Merwin no. Daming ganyan ni Merwin, no? Iba-ibang klase. Ayun yung mga bonsai pa. Ganun yung sa'yo. Oo nga, ito na. Yung mga bonsai. Ang lulusog na ito ma. Rubber tree, rubber plant. Ang lulusog oh. Hindi pala talaga nakalabas yung ano, no? Nakalabas yung kanilang ano. Tingnan mo kung 18 no? Tingnan mo kung gaano kalulusog yung Sa mga bonsai IKEA, na yan. ganyan din pa. Doon bumibili si Merwin eh, sa IKEA. Oo. Doon, pag nagpupunta kami doon, grabe, ang dami doon. Pupunta kami noon. Sige na, doon tayo sa garden center at magtingin ng ano ko. Ano kung bibiliin tayo rito. Ang garden center. Ayan yung mga panlinis, oh, great value everyday, 150. Wala kang panlinis. Tingin tayo rito sa garden center. Ano yan? Ano lang? Ano, gusto mo sa atin? Ayaw mo naman. Wala ba silang mga... Yan ba yan doon? Iba pa tong klase, oh. Chili, de Cayenne. Hindi ka yan. Hindi yan sa bird's eye. Saan ba yun? Yan, bird's eye lang. Hindi ka bibili Hindi ng nga bird's natin eye. alam kung magkano to. Itanong Basta lang. 50% lang nakalagay. Ano pa yung sabi mo? Cucumber? Ang palaya. Walang ampalaya dito. Hindi mo sa ampalaya dito. Chili bird's eye. Chili bird's eye. Parehas na. Magkano kaya to? Ito, sandali lang din tumubo to eh. French bean climbing. Blue Lake. Ba't walang presyo? Pero 50% off. 50% clearance eh. Birds pocket seeds. Tingnan mo, birds ba yan? Ayan o. Ayan o. Birds din ba to? Lahat o. Kuha ka rin ng isang ganito o wag na? Paksiw yan. Yan. Happy Sabado po sa lahat. Magpaksiw tayo. Ito yung paksiw. May mga bugis yan. Ulo ng sibas yan. Yung dumaan ako dyan sa fish market. May mga ulo. Ipaksiw ko nga.
Sarili niyang tabayan, oh. Ayan, oh. Sarili niyang pat yan. May bugi, may... Ano ba yan? Atay ng sibas, tsaka taba ng sibas. Okay, lakay. Okay. Ayan yung nilalagyan ko ng balot. Balutan ko yan. Lagyan ko ng, anong tawag doon? Yung blanket cover. Grabe. Sobra. Ayan yung boiler namin. Nakaiwalay naman yung boiler namin sa liguan. Balutin ko yan. Ayan yung tinanggal kong kwan niya. Oh. Rupok na. Oh. Tinanggal kong cover niya. Ang rupok. Nagkalat nga yung alikabok. Kaya yung bagong bili na ilalagay ko. Ayan. Ibabalot ko yan. Yan ang ibabalot natin. Pang-hold lang yun. Bago ko tatalian. Okay. Yung plastic na yun, hindi na masisira. Yan, ganyan lang yan, oh. Mas safe pa yan. Hindi, huwag mo nang damihan niya, tatalian ko ha. Oh. You were there when I was here, falling like tears. You say you came. Don't have to pretend that you want me, cause you don't care. I don't need friends, need you. If I tell you something, I can live without you, but I always say that I don't want to, cause I'm really stuck all about you. I deny it, but I really like you. Baby, wanna be you, wanna know why. I'm not being your first, but the last one. I'm not good to be your life, I just wanna know. If I tell you something, baby, I'm still thinking about you. If I tell you something, baby, I'm still thinking about you. Something I can live without you, but I always say that I don't want to, cause I'm really stuck all about you. I deny it, but I really like you. Baby, wanna be you, wanna know why. I'm not being your first, but the last one. I'm not good to be your life.